loves, have a nice day sa ating lahat. So, welcome to my channel, Joel's TV 2020. So, last week, nag-order po kami ng, last 2 week I think, na nag-order kami ng microphone sa Fordeal. Online po. So, for now, we're here in Jeddah. So, para sa aming YouTube channel at saka sa aming mga online transactions. So, nagkaroon kami ng bagong microphone. So, let's open this one. It's so excited. Bigas mga kalaps, no? So, tulungan niyo po ako mag-open. Kung pwede pa lang. So, yan. So kung gusto niyo mag-order po, nandito sa Jeddah. Just download the application of Fordeal sa phone nyo. Then, mura lang po ito mga kalaps. Yan. So excited. Dandahan baka masira. So, yan. Okay. Bigas. Alright. So, meron na tayong studio microphone. Yan po. So, professional large diaphragm. Then, studio recording microphone. So, ito po yun. Ito po yung box. So, let's open. Kung ano talaga yung laman. Baka hindi to microphone, ha? Microphone ba to, Dandy? Grabe. Ang hirap. Ang hirap. Ano ba to? Wait. Sisirain ko na lang. No, okay. Wait. So, right. So, titingnan natin kung ano yung pagmumuka ng microphone na to. Kung totoo ba talaga yung nakalagay sa online is the same sa in-order namin. Ay, sira talaga yun. Yan po. Yan. Wow! So, ito po yung ano, yung kanyang brochure, yung instruction na dito po kung paano i-install. Different languages. Alright. Ito po yung plate. Parang filter siya. No? Yan. So, ito po yung clamp niya na kung saan dito po ilagay. So, diretso na natin yung gamitin. Ay, hindi po pwede kasi medyo mali. Okay, filter. Yung plate, kunyari. At ito naman yung microphone holder. Yan. Ito yung holder ng microphone. So, na-adjust po siya. So, ipapasok po yung mic. Mamaya, i-install natin to. Okay, may kasama siyang cord na ito yung i-connect ata sa sa laptop. Mamaya, i-try natin. And of course, malaglag. Okay. Pasensya na po, excited lang mga kalaps. Meron namang the tripod. Yan. So, kumpleto talaga mga kalaps. So, if you want to ano ba? Mamaya, try natin. If you want to order, download lang po ng Fordeal na application. Ito naman yung another na clamp para pa-hold mamaya sa kung i-install natin. At of course, yung microphone. Yan. So, ito po yung niya, cover para protection dun sa mic natin. Yan po.
course, so, ano ba? So, paano natin ang instruction? Ay, wala. Hindi. Okay. So, ito po yon mga kalabs, no? So, ito po yung microphone holder. Adjustable po siya. Yan. Tapos, dito nyo po ipasok yung mic. Okay. Yung mic. Na kung saan, connected po siya sa, meron siyang connector. Ito po. Ipasok natin dyan. Tapos ito naman is, i-connect natin dun sa laptop. Sa tuwing magkaroon tayo ng ano, pwede natin siyang i-connect. Ito naman, yan. So, wala pong ano right place kung saan i-install natin. So, ito lang po. So, kompleto po siya. Meron siyang tripod, microphone and the holder, then meron tayong filter. So, if you want to get one of this, please don't forget to download the Fordeal po. Okay, yan, Fordeal application in your mic para magamit na namin ito. So, thank you so much mga kalabs. See you again